kayo, what's up mga kasquami? So leveling tips tayo and yung mga dapat mong gawin kung late ka nang gumawa sa server na pinasukan mo kasi sumunod ka sa mga ka-guild, sa kakilala or sa mga tropa mo. Kung gumawa ka naman sa bagong server, again, kung day 1 ng server ang max level ay 38, then pwede mo rin naman sundan yung mga tips and guides natin na gagawin dito sa video na to. So let's go! So yan nga mga kaskwami, ayan, magsimula tayo sa level 1. And kung makikita nyo nga, ito yung loading screen kapag gumawa ka ng bagong character, di ba? Okay? So natin siyang matapos. So let's go. Yan na siguro. Okay. So yun nga, kung may existing character ka na pa-level, go sign up now. Claimable pa rin naman yung pre-registration rewards. Okay? And kung day 1 mo sa server nga, I would suggest na i-uncheck mo extremely important for your character. Baka kasi makalimutan mo pag-level 10 automatic add siya ng stats. Unless okay lang sa'yo yun. Pwede mong lagyan ng check yan. Okay? So, ayan. Dito mo malalaman nga yung current server level. So, start tayo. Gawa tayo ng pangalan sa ating character. And then hindi ko pa pakita yung mga ginagawa sa quest, no? So ayan, so magsisimula tayo 2:50 PM. Okay? So yun nga mga kasquami, level 10 na tayo. And then priest or acolyte yung sisimulan ko na job dito kasi siya yung medyo ito ipa-level. And yun lang naman yung gagawin nyo, no? From level 1 to 40, main quest, side quest, and then some dailies. Okay? So, simulan ko na to. Sheesh! Okay, so unang dapat nyo gawin, pag level 22, gawin nyo tong loyal companions para ma-unlock nyo yung pet system. Okay? And syempre wag nyo kalimutan gamitin yung mga available working codes. Punta lang kayo sa reward icon, scroll down, and then enter natin yung gift code. So try natin tong RO2023. Okay, so yun, kahit nagamit mo na yung code dun sa isang mong character within the same account, pwede mo parang i-claim yung mga coupon codes. Okay? So paglaro nyo, I would suggest gawin nyo muna tong the challenge of Isloot, itong side quest. Okay? Okay, so pag tinuloy nyo nga yung the challenge of Isloot quest, itadire kayo dito sa pag insert ng card. Okay? I mean, pag natapos nyo yung ano, yung quest line ng the challenge of Isloot. Okay? And then after nun, gawin nyo tong learning about special mounts para ma-unlock nyo yung mount system. Your path is yours. And then itong my wardrobe para naman sa mga costume na hindi nyo ginagamit, pwede nyo i-deposit para sa additional stats. I mean guiding you. And then yung learning the accessories para sa unang ring na makukuha nyo via quest. Okay? Okay, so yun nga, open na yung ating mount. Tapos yung sa costume, pag natapos na yung quest, pwede nyo nang i-store hindi nyo ginagamit na costume. Pero so, yung sabi ko kapag sunod nyo yung quest line na learning about accessories, itadire kayo dito sa collect novice ring para sa una yung ring. Okay? Ito na nga. And yet, pag natapos nyo na o nakolekto na yung ring o nalot nyo na, tuloy nyo lang yung the challenge of Isloot quest. Okay? And also sa level 25, pwede nyo nang i-craft itong blueprint na nakuha nyo kanina. Ayan.
pwede nyo namang bilhin directly sa trade mga requirements. And also, kung gusto nyo rin sumugal para sa Gacha costume, punta lang kayo ng art shop. And bigay kayo ng dalawang ticket. So, try natin. So, wishing kung makakaskore tayo ng good item, kung maganda ang bigayan nyo yun. Okay. So, yun. And then, kapag tapos na nga kayo dun sa The Challenge of Isildur na questline, tuloy nyo lang yung story quest or yung main quest. Then, okay, at level 30 nga, pwede nyo nang The flowers there are taller than you, human! Select the equipment you want to the upgrade level and statue. Okay lang, here is a tap upgrade to upgrade the equipment. Let's try it out! Transfer yung enhancement sa sunod na equipment na susuotin nyo. And also, gawin nyo rin yung equipment forging para makraft nyo yung level 30 na item. After nyo makraft, balik ulit kayo para gawin itong viewer expedition na adventure hanggang kayo ay mag-level 31. Okay? Dawa nyo nga yung adventure server na questline, i-dedere kayo dito sa unang book 1 o unang stance to rin. That's right. Adventurous. Nito, I'm not complimenting you. Quit daydreaming. Sage's memory is a dungeon. Challenging it after the first clear will get you a chance to obtain rewards as well. Ganitin. Okay. So, gaya nung sinashare ko sa iba kong video, ang technique nga dito, para mas madali ka makakuha ng party, tap mo lang tong search party sa party tab. Story Sage siya bro. Then auto-matching mo lang. So, gawin ko lang ito mga lods. 2:40 mga kaskwali. Nasa sa inyo na kung anong gusto nyong gawin, kung mag-main quest kayo or story quest or nagayahin nyo ako na nag-AFK grind dito sa recommended monster which is itong Mandragona. Okay? So, yun nga, level 40 na tayo and yan, 7 PM na. So, gawin ko muna yung job change and then ipapakita ko kung ano yung ending power niya and then kung ano yung dapat maging end result niya sa level 40. Okay? Okay, so mas okay nga kung magkakrap ka ng level 40 item. So, gawin ko muna yung level 40 set. Okay? Okay, so ito nga yung ating finished product upon reaching level 40. Ayan. Level 40 set na tayo and then all are enhanced na hanggang 40 tapos since swerte na plus 6 natin yung ating weapon na refine natin into plus 6 and wala pa yung naka slot na card so pag nagsyempre kung ano yung available at tingin mo na magbe-benefit yung character mo ilagay mo na lang and then, I'm not sure kung kaya hanggang level 45 pero kung itutuloy mo yung ginagawa, ayan, mag-AFK grinding ka muna gamit itong XP time. And then, kapag naubos yun, of course, gawin mo na yung dailies and then gawin mo na yung mga quests na available pa sa'yo. Okay, so I guess yun lang mga kasquami and I hope makakatulong sa inyo itong ginawa ko na video. And kung tinapos mo yung video hanggang sa dulo, maraming salamat. Enjoy playing ROO Global and always stay safe. Bye-bye for now.